Ayan ulit, pupunta tayo sa ukay-ukay ngayon. Kasi doon sa Ordaneta, kung may bago silang sapatos at hindi pa natin napuntahan yun, isa lang ukay-ukay pupunta lang natin ngayon. Makakabili tayo ng sapatos para sa atin. Tara, kaya tara na. Tara tayo. Guys, punta tayo ng ukay-ukay na ngayon. Ngayon, nasama ko na si Cindy. Yun. Be. Tara tayo ng ukay-ukay. Tingnan natin yung ukay-ukay shoes nila doon. Kung may ukay-ukay ba ng sapatos para sa atin. Sige, mamaya na lang ulit. Hello guys, dito na tayo sa ukay-ukay dito sa Ordaneta. Ano yung ukay-ukay na yan? Pupuntan natin yan. Nga-rival daw sila eh. Kaya titignan natin kung may bago pa sila. Mayroon pa para sa atin. Hello guys, dito na tayo sa ukay-ukay shoes sa Ordaneta. Pinakamarami ng ukay-ukay shoes dito eh. Ito na yun eh. Itong store na yun eh. Ngayon, titignan natin kung may magandang mabibili nyo. Ibibiro ko muna bago ko isa-isayin na ipapakita sa inyo. Okay, biro muna tayo. Hello guys, tingin tayo ng interested dito na mabibili nyo. Ayan. 650 na lang. Size 37. Wala pa siyang heel drag. Oh, diba? Kanya na, unahan na. Dito ko lang ilagay. 880. New Balance. 880 din, guys. Size 8. Adidas Superstar sila. Size ano? Size 5 and a half. 5 and a half nga pala siya. Saka sa dami naghahanap ng ganito. Dami ng ingay. Ba, dami naghahanap ng mga ganito. Dito lang to, makikita nyo. 550 lang guys oh. Good condition pa siya oh. Tingnan mo yung ano niya, sole niya. Wala pa siyang tama. Diba? Ito, ang ganda nito. Yung balas na to. Ganda yung gulap niya, pero may tama dito. Ano lang siya, 550 lang siya. Ha? Size ano? Size 6.5. Asa? Mapang babae ito eh. 450. 480 din to. Ganda po. Mga size ano to, mga to eh. Size 6 saka size 5. Ganito. Yung balas, palalaki to. Halo-halo na kasi to, palalaki sa pambabae guys. 350 lang. Guys, 350. Size 5.5. Mura guys yung mga sapatos nila dito. Kaya pumunta na kayo dito kagad-agad. Kasi unahan na kayo. Unahan na pala. Diba? Guys, diba? Dito ako nakabili ng dalawang sapatos. Yung sapatos na ano, yung red na sinusuot ko. Saka yung isa yung Arbor na, Arbor na yung isa eh. Ang ganda rin yung sapatos na nabili ko dito. Ano nyo to, ang ganda nito. Nike. Ang babae. Babae. 650. Wala pa siyang heel drag oh. Kunti lang pala to. Pero quality pa siya oh. Branded pa. Puma na naman, may nakita naman ng Puma. Puma oh. Mga Puma oh. Mga tumitingin na mga Puma. Igutin natin lahat sila para makita nyo. Para may idea na kayo kung saan kayo pupunta ng ukay-ukay. Right. Reebok. Oh, maganda pa to. 650 lang. Oh. Reebok. Ganda diba? Nike oh. Air Force ba yun? So, ito, Air Force 1, triple white. Di ba tumitingin ka ng mga ganito? Ito, yan, focus. Yan. Di ba tumitingin ka ng ganyan? Air Force 1, triple white. Ito na to, pang babae. Tingnan natin to. Pakita ko sa'yo. Sa inyo.
Guys, oh, triple wide, Air Force 1. Okay na. Size 5.5. Ayun nyo, oh. Ito pa yung solid niya. Ito na yung tama niya. 650 lang. Mura na, diba? Nakikita nyo Air Force 1, ano, 1 plus. Dito ko na nalalagay. Pero kung may Air Force 1, may Nike, ano din sila. Yun o, kita diba yan? Yan. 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 450 lang, pang babae. Yan. Focus. Yan. Triple wide. Low cut. Ganito. Size ano? Size 6. Ganito. Okay guys, yung mga naghahanap ng mga ano, black shoes. Dito, meron dito yung mga ano, mga sandal, mga ganun. Tapos yung mga black shoes doon, doon. Ano ba doon? Pakita ko. Guys, ito na yung mga black shoes nila. Di ba naghahanap ka ng mga black shoes? Ito yun mo yun. Garap ko para makita nyo. Guys, may nakita na naman ako. Ang ganda nito. Oh, bago pa siya eh. 880. Ang ganda nito. Tsaka ito, maganda. Oh. Saan na yun? Ito rin, maganda rin to. Guys, kung hanapin nyo itong store na to, tapat lang siya na ano. Alam nyo yung 168 dati, na malaki dyan oh. Ayan oh, pakita ko sa inyo. Focus. Yun yung 168. Dito yung ano. Yun yung ano, parking lot. Lakad lang kayo konti. Makikita nyo na dito. Ha? Ito. Shoutout ko nga pala si Ma'am Joanne, yung nagbabantay dito. Yun na lang hanapin nyo dito. Siya yun, no? Kita yan. Nahiya. May tawad pa pag ano? Pag may madaming makukuha, may tawad ba? Depende daw. Depende sa kanya. Pakiusapan nyo na lang siya kung ano. Ha? Yan. Yun. Wala ko nakitang para sa akin na sapatos. Pero kung may nakita ko ba akong para sa akin na sapatos, bibili ko naman. Dito. Dito na akong bubili ng dalawang sapatos eh. Nalaran ko yun. Okay naman. Tsaka, review na lang mamaya, punta lang ako sa bahay mamaya. Doon ko na lang siguro puputulin yung vlog na to. Okay, bye. Guys, isingit ko lang pala na bumibili kami ng Gatorade tsaka ano. Bear Brand na choco. Bear Brand, bakit? Bear Brand. Oo. Baka bumibili kami dito. Gatorade oh. Bili ka na, pangit. Singit ko lang to ah. Pero wala sa pension na ano, mag-ukay-ukay, wala na yung ukay-ukay. Tapos na yung ukay-ukay namin. Tara na, pangit. Pangit. Kain ko? Wala. Yung ano, marshmallow. Ito, marshmallow. Ano lang siguro sa akin, marshmallow. Ano lang sa akin, marshmallow. Yun yung pagkain ko. Guys, ang tagal ng kasama ko, nakakabisi. Tingnan nyo, may milit ang minom nito. Bagal lang maglakad, ang bagal pag kumuha, ang bagal lahat ang kinuko. Bisa mo! Kuha ka na! Kuha ka na! Kuha ka na, bilis! Kuha ka na! Kuha ka na! Yan nga guys, dito na tayo sa bahay ngayon. At review lang kanina. Wala tayong nabiling ukay-ukay, pero maganda yung ukay-ukay nila doon, tsaka mura pa, di ba? Kita nyo doon. Tapat lang siya ng 168. Banda doon lang, sa crossing. Sa crossing siya, doon lang sa banda doon. Yung ukay-ukay nila. Tsaka mura doon. Yun yung pinakamalaking ukay-ukay dito sa Urdaneta. Alam ba yun? Tsaka pa-shoutout nga pala kay Queenie Beloria nga pala. Lalagay ko yung link niya sa baba. Supportahan nyo rin guys. Subscribe nyo na rin siya. Kasi invite niya eh. Tingnan nyo yung video niya nung last. Well, yung sinasabi niya walang lamangan. Tama naman yun. Kasi yung mga iba nagsusubscribe. Tapos di naman nagsusubscribe. Ganun nga. Nagsusubscribe siya pero
not subscribe na rin siya kabukasan, di ba? Pangit ng ganun. Kaya, yun na lang. Dito ko na rin siguro tatapusin yung vlog ko. At kung gusto nyo pumunta doon, puntahan nyo na doon. Kasi mura lang yung mga sapatos nila doon. Salamat po sa 120 na subscriber ko. Yes, 120 na tayo. At saka, siguro, salamat din po sa mga nag-comment. Shoutout ko kayo, next vlog ko na lang ulit. Shoutout ko kayo lahat. Yung comment nyo doon, yung mga nag-comment doon, yun yung shoutout ko. Okay? Kung hindi ka pa sa isang subscriber ko, mag-subscribe ka na. Ay like mo na rin, share mo, comment mo, at i-click mo yung bell para sa ganon, hindi ka maiwan sa lahat ng video ko mapapanood mo. Okay? Next vlog na lang ulit. Salamat guys. Salamat sa 122, 23. Salamat po sa inyo. God bless. Salamat.